magkanta pasalamat king Mimye. Pampanga, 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 Pampanga. Balen na mitmuging lagu kailangan dumayo. King patagman no bundok, dumurot ka buntok. Isang bantang pagmarakul, matwang balen ng apu. Marang leking paropang, bundok ning alaya. Mekeni tuki ka, Manaus ka Pampanga. Mekeni tuki ka, mamasyal ka Pampanga. Abe-abe, tuki-tuki, libut-libut, turut-turut. Etuke, abe, mamasyal ka Pampanga. Manyaman nga ning pamangan, ing lutong kapampangan, sisig pindang at puro, tagilo kamaru. Ningangasan kulang lang, kilo pangat asado. Pansit luglog talangga, biringi sa uman. Nekeni kukika. Kabalen, manganta na po. Ang ulam ko po ngayon ay dinuguang baboy o bituka. Sa Kapampangan ito po ay titad bituka. At saka siyempre po, chicharon, hindi po mawawala ang sili at saka asin. Bago po tayo mag-start sa ating mukbang, Kabalen, magdasal muna po tayo. Salamat po sa biyaya. Matagal-tagal na po tayong hindi nagmukbang. Ito, Kabalen, no? Bitukang tidtad. Manganta na po. Kain na po tayo. Ito. Siguro po, Kabalen, na-miss nito. Lalo na sa abroad. Kasi sa abroad, mahirap yung dugo, Kabalen. Kahit dito, pahirapan ng bilian. Unang subo para sa mga kapatid natin at saka mga kababayan natin, lalo-lalo na sa mga ating mga Kabalen, Kapampangan. Sarap. Sabayan po ng malamig na Sprite. Kompleto Ricados. Sarap.
Sa aming Kapampangan, Kabalanan, dinuguan ay medyo masabaw. Tapos po yung dugo, karamihan po sa Kapampangan yun po ang gusto nila. Tapos po yung dugo yung medyo bubuo. At saka yan nga po, gaya ng sabi ko, may sabaw. Iba naman po yung mga dinuguan ng ating mga kapatid na Ilocano. Kasi po yung mga kapatid natin, yung iba, dry yung dinuguan nila, yung nila may sabaw. At siyempre po, sa ibang dako ng Katagalugan, iba din po yung dinuguan nila. Kaso po, dahil ako'y Kapampangan, ang luto ko po ay tigtad Kapampangan. Ito, sili oh. Nilagyan ko po ito ng laman kasi yung bituka, usually yung bituka wala naman lasa eh. Kaya binigyan ko siya ng laman ng baboy para yung linamnam niya mapunta sa sabaw at maging malasa. Ito, kabali no? Siling labuyo o tare. Sabay ng malatong na chicharon. Usually Kabalen, hindi naman siya bituka, kundi yung sikmura ng baboy. Ang mahirap po dito Kabalen, hindi po siya ganun kadaling lutuin dahil mahirap yung paglilinis Kabalen. Kasi medyo mahirap po ang paglilinis nito. Kung hindi po medyo tiyagain, yung sabaw niya o lasa niya mag-iba yung lasa. Usually po, ginagawa ko nito Kabalen dahil may down ako ng kalamunding o kalamansi sa garden ko. Sa Kapampangan, ang tawag ko namin yung lamasan may keng asin. Nilalamas po sa asin at saka sa daon ng kalamansi. Tapos banlaw, tapos pakuluin mo, bigyan ng laurel at saka suka para matanggal yung lansa. At siyempre po, itong pampabango ng ating dinuguan. Siling laki. Dinuguan Kabalen madalas ipaulam pag pestahan sa disperas sa mga bisita. Kasi nalalagyan ng buto-buto ito para dumami. Nung bata ko Kabalen, dumadayo pa kami sa mga pestahan bayan, sa kalapit bayan namin. Tapos, siyempre bata ka pa noon, gusto lang makikain. Dadaan ka nila sa likod ng bahay, sa gilid. Siyempre hindi ka naman talaga special pandangal. Tapos ang gagawin ho, bibigyan ka ho ng kanin, tsaka dinuguan, o kaya ho yung tinatawag na bushwick. Minsan luluto ko para alam niyo kung ano ang bushwick.
Tapos kabalin, bibigyan ka na may bahay ng dinuguan na maraming sabaw na buto-buto, malalaki. Kayo na lang bala kung paano nyo pagpapartihan ng mga kaibigan mo. Kung 10 kayo, 10 kayo. Tradisyon naman ho yun. Hindi naman ho sa lahat naman nakikipesta nun. Siyempre, baryo-baryo po. Tuwan-tuwa ka na lang pag nakakain ka ng tidtad o dinuguan. Busog na naman, kabali. Dami kong kain. Malinis kabali, parang dinanan ng bagyo. Simot sarap. Mga kaibigan na taga-suporta sa Paris, kay Mrs. Michelle Bulanadi Bautista and family, Rachel Garon, at sa aking matalik na kaibigan na si Victor Malyari na sa Paris din ho siya, kay Palmer Garon. Salamat po kabalan sa patuloy na pagsubaybay sa aking channel. At ngayon po unti-unti na lumalaki kahit ganito lang ang ginagawa ko sa apat na sulok ng bahay ko. Sana po ay lagi niyo po akong subaybayan at panoorin kabalin sa mumunting panonood niyo lang ng aking mukbang. Malaking tulong na po para sa akin at makatulong po tayo sa ibang tao. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe, share, like, and don't forget notification bell para po lagi kayong updated sa mga bagong videos natin. Muli kabalin sa aking mga kabalin na Kapampangan at mga kapatid natin at mga kababayan nating OFW, mabuhay po tayong lahat. Proud kabalin.